Sabay tayo mga kosa. Medyo madilim talaga dito sa kwarto kasi nasa kwarto ko tapos panay kurtina na madilim. Gusto ko lang sabihin na ito yung parte ng buhay ko na tatawagin nating shifting. Yun lang, maraming tilawak ng manok. Hinanda ni Mahal yung bed ko. Yan. Setting ko yan para hindi maliwanag kasi alas 3 pala ng hapon. Kaya ako matulog para mamaya. Kasi mamaya pasok na ng trabaho 11 PM hanggang 7. Lagi naman, every 3 months naman nag-shifting kami. Kaya yun, ito yung moment o tagpo sa buhay ko na tatawagin kong shifting schedule. Every 3 months yan, papalit ka ng shift. Salamat kay Mahal kasi siya nag-prepare na matutulugan ko. Ano bang ginagawa ko pag shifting? Napapakapagod ako sa umaga kasi pang umaga ako 4:30 ako gumigising. Pag pang umaga ako, ngayon babaguhin ko yung oras ko kaya ang ginawa ko kaninang umaga, nagpakapagod ako yun. May pinuntahan akong mga bagay-bagay sa town. Ano pa ba? Ayun, nakapagod. Tapos, prepare na ako ng mindset na ako na 9:30, gising. 3, tulog. 9 PM pa lang, gising. 3, ang tulog. Magti 3 o'clock na. Sinusure ko na wala akong cellphone na malapit. Yung magkakaroon ng cause and distraction. Para titignan mo every now and then. Wala akong cellphone pag natutulog. Pag gabi, malayo ang cellphone ko. Pag gantong natutulog ako, wala akong cellphone lagi. Yan yung sa akin. Yan yung maganda sa ginagawa ko naman. Hindi ako ganong nagsi-cellphone talaga pag nasa bahay. More on camera, mga bata. Yan. Sa at ng panggabi yan, alam ko danas nyo na laging kulang yung tulog. Ang ginagawa ko, uminom ako ng melatonin na vegan. Pero magaan lang para hindi mabigat sa katawan yung after 20 minutes sisipa na yun. Dito ako sa office yung tinatawagong office. Ito rin yung aking tulugan. Ito rin yung storage room namin ng mga isang pagkain, mga gamit ng bata. At ano pa ba? Hindi ko na alam. Yun lang. Salamat kay Mahal kasi nag-prepare. Salamat sa mga bata sa hindi niya ako storboy mamaya. Salamat din magkakaroon ng night differential sa sahod, night shift differential. Ano pa ba? Maraming benefits yung panggabi sa akin. Siguro marami lang akong magagawa sa umaga. Yun lang naman. Isa pa pala yung dagdag ko. Umiiyak yung mga bata. Tulog na tayo. Kumatok pa si Mal kasi kukuha ng electric fan. Ay, love you all, love you all. Kaproblema ako. Sabang init dito sa kwarto. Saka ang daming lamok. Nagising din ako na ihina ako kanina. May problema ko ngayon nung umiiyak ako. Chapati tray. Tsaka ang kabit ng electric fan. Kung naririnig nyo, may electric fan dyan. Hindi ako makatulog. Dahil ko kulat ng lamok. Ang sugat na isa kakakamot Ang sugat pa ng isa kakakamot Yung problema ko ay paano matulog ulit. Ako lang oras na sa mga 5. Ganun. Kasi ako yung hihina Malaman ulit mamaya
Sana makatulog pa ako. Ginawa yung cellphone ko kanina. So, ito pala dati yung view sa mata naman. I end up 6 o'clock pala ako nun. Nagising 7 na. Nakapikit lang ako. Tapos balikwas. Okay. Kaya naisip ko bumangon na lang. Tulog na lang mamaya. Good luck lang mamaya sa trabaho. Ganito lang mga kosa. Tayo nga parang mababalikan. First day pa lang naman ng panggabi ko ulit. Kaya medyo energetic pa ako niyan.